guys, welcome back to my momshie vlog. So for today's video, ang gagawin po natin ay tutorials. Ang tutorials po natin ay how to change background in Messenger. So pupunta po tayo sa Play Store. Then punta po kayo sa search and search nyo po designer tools. So, yan po yung profile. So, since naka-install na po yung akin, so, naka-open na ko na lang po. At kung hindi pa kayo nakaka-install, install nyo na po. Open na natin. So, yan. Click lang natin to. Punta po tayo sa Markup Overlay. So, pindutin natin to at ang kiklik po natin ay allow. So, yan po, nagka-open na po siya. So, ito po yung napili kong pictures. Yan. Kiklik lang po natin tong Markup Overlay. Yan. Pipindutin po natin yan. Tapos, ganyan po yung lumabas. So, pupunta na po. So, pag hindi niyo po pinindot yun, kaya wala pong lalabas sa Messenger. Ganyan. Wala po. So, kaya po, pipindutin po natin yan. So, yan. May lumabas, diba, na picture. Pupunta po tayo sa Messenger. Ayan. So, meron na po tayong background. Ganyan. So, yan. So, thank you for watching. Hope you like this video. So, please like, share, subscribe. Please turn on notification bell para updated kayo sa aming video. At ang video ko pong ito ay sana po magustuhan nyo to.